Hi guys! So, ayan, finally, I'm done doing my makeover dito sa kwarto. Grabe guys, nagustuhan ko tong ayos ng kwarto namin. Parang, ewan ko, parang feeling ko nasa hotel ako, ganyan. Yung parang, ewan ko, iba-ibang vibes talaga. So, bigyan ko lang kayo ng idea sa mga bawat sulok na ginawa ko dito sa bahay. So, kung mapapansin nyo, ito yung ginawa ko or yung dineclutter ko na mga damit ko, di ba? So inayos ko siya. Ayan, nilagyan ko lang itong parang string na curtain para lang hindi siya ganung ka-visible. Tapos dito ko na din nilagay, guys, yung aming TV. Ayan. So dito ko na lang din nilagay para tinanggal ko na kasi yung orokan dito para hindi masyadong parang ang sikip kasi tignan, guys. So tinanggal ko na siya kaya nandiyan na siya. Yung TV namin nilagay ko na sa loob. Tapos ayan, ito yung aming ang ginawa ko. Yung cortina na nandito na dalawa, nilipat ko sa kabilang side. So, puro white na dito. Ayan. So, merong dalawang semi-blackout, tapos merong sheer na curtain. So, ayan. So, ganyan ang kanyang itsura. Masyado siyang mahaba, guys. Pero, sagad na kasi. So, hindi ko na siya may itataas pa. Ang ganda ng vibes dito kasi, alam mo yung white, tapos merong green na halaman. Ayan, punta tayo dito sa may table. So, itong table na to, nandun to sa may veranda namin. Inakit ko na siya kasi hindi naman siya nagagamit doon and hindi ko pa naaayos yung veranda. Susunod ko gagawin yun. Tapos nilagyan ko lang nito. Ito balabal to, guys. Nabili namin yan sa Baguio. Sobrang ganda. Inakitan lang ako dun sa parang yung ang tawag dito. Yung kanyang design. Parang ang cute lang ipang center accent sa table. Yung runner yun. Parang runner yung style niya. Sobrang cute. Ayan. Tapos naglagay lang ako ng halaman dito para alam niyo yun, may green, may oxygen filter ng air. Ayan. So nilagay ko siya diyan. Ito yung peace lily na halaman. Tapos ito naman galing sa dining namin. Dalawa lang naman kami mag-asawa, so hindi naman masyado nagagamit. Inakit ko na lang dito para pag gusto naming mag-coffee habang nanonood ng TV, so meron kami upuan dito. So, ayan. Ito naman sa side na to, nilagay ko na yung aming wedding picture ng aking asawa. Ayan. So, ang tagal kasing natago niyan, guys. So, na-miss ko. Kaya, sabi ko, dito ko na lang ilalagay sa kwarto instead dun sa sala. Ayan. So, naglagay din ako ng santo dito. Hindi ako nawawalan, guys, ng mga mini santo sa baba, sa kwarto. Importante talaga sa akin yan. Tapos, ayan, itong photos plant na dalawa, naglagay ako kasi sabi maganda daw talaga ang mga photos plant sa bedroom, sa comfort room, basta yung mga kulob na lugar. Maganda sila kasi nagfi-filter sila ng air at saka nagpo-produce ng maraming oxygen. So, ayan. And then, dito naman, ayan, yung shelf na yan, kumuha lang ako ng kahoy. Tapos, kung mapapansin nyo, ito yung nakalagay sa wallpaper sa CR namin yan, guys. Wala na kasi ang wallpaper na iba. And ayoko naman siyang ganitong wallpaper kasi agaw ng eksena. Kumbaga parang hindi siya okay. Naubusan kasi ako ng puting pintura. Kaya for the meantime, yan lang muna. Bali, bibili na lang ako siguro ng white na wallpaper. Ayan. Pero okay naman siya eh. So, carry na yan. Ito naman tayo sa baba. So, makikita nyo yung aking palmera na plant. Ayan, indoor plant. So, nilagay ko siya dyan para dagdag accent ng green dito sa kwarto. Para, ewan ko, bas fresh kasi siya tingnan. Ewan ko, sobrang na-appreciate ko ngayon yung mga indoor plants talaga. Ang laki ng nagagawa nila pagdating sa mga pag-makeover talaga. Sobrang laki talaga. Kaya, naglagay ako niyan dito. Tapos yun, yung storage box yun, pinatungan ko lang ng itim na tela na yung sequence. Ayan. Yung fake grass na carpet dun sa baba, hinati ko siya kasi mahaba yun, guys, eh. So, ayan, hindi na siya umabot. Hanggang dito lang siya. Carry na kasi pangdagdag accent lang naman. And ang ganda lang, para ka na sa damuhan, ba? Diba? So, ang fresh lang talaga ng dating niya dito sa kwarto. Ayan. Tapos, dito sa side table, ayan, dito ko na nilagay yung aking lampshade. And then, another photos plant. Ayan. So, dito naman tayo sa wall na yan. Ang cute, diba, guys? Kung mapapansin nyo, akala wood. Akala mo talaga wood siya. Pero wallpaper sticker lang yan. Although nakakahalata yung mga line-line kasi hindi ko siya madikit ng sobrang perfect. Napakahirap niya talaga. Ito mahirap pala to pag may mga linya yung bibilin mong wallpaper. Sobrang hirap kasi kailangan magmamatch yung mga linya
Ayan, kailangan match talaga silang lahat. Kasi pag naiba mo lang siya ng hatak, nagkamali ka ng gupit, hindi na siya maganda tingnan. Kaya sobrang natagalan ako dito. Inabot ako talaga ng kalahating araw dyan sa paglalagay nito wallpaper. Hindi siya ganun kadali. Pero sobrang worth it after mong makita yung pinaghirapan mo. Kasi ang ganda niya. Kala mo talaga wood talaga siya, guys. No, promise. Ang ganda. Ayan. So, dun naman sa taas, may pailaw si Mayor. Ayan. Yun, ito, kasama din yan dun sa gagawin ko sana ng extra business. Ilaw yan, LED light, na nakalagay siya sa bulb. Nilagay ko siya dito pang ilaw or accent light dito sa kwarto. Sobrang ganda. Mamaya, guys, papakita ko sa inyo. Papagabihin ko lang. Papakita ko sa inyo mamaya. And mamaya ako mag-outro, guys, kapag gabi na. And ipapakita ko sa inyo kapag bubuksan ko yan. Mas maganda kasi siya, buksan sa gabi talaga. So, ayan. And then, dito naman sa aming kama. Kaya mapapansin nyo, nasira na yung pinaka-ganun niya. Bigay lang ng kapatid ko tong bed frame na to. Kaya, ayan. And then, dito naman tayo sa aming bed. Ayan, ang ganda ng kobre kama, guys. Alam nyo, nabili ko lang to sa Lazada nung nag-sale sila ng 250 pesos. Pero hindi ko in-expect na ang ganda talaga nung tela niya, guys. Hindi siya yung mumurahin na tela talaga na napakanipis. Ayan, ang ganda niya. Semi-cotton siya. Tapos, yung feel niya sa balat, sobrang sarap. Hindi siya yung makate at saka hindi yung maaligas-gas. Ayan. Sobrang sarap niya sa katawan talaga. So, kaya matagal ko na rin siya nabili sa Lazada. Hindi ko pa lang din siya ginagamit. As in, ito naman, nabili ko siya ng 52 pesos. Ayan. Accent pillowcase. Sobrang cute. Nag-match lang siya kasi more on green ako dito sa bahay, diba? So, ayan. Ang cute lang. Ayan. Tapos, dito sa side, naglagay lang ako ng, ng snake plant. Ayan, naglagay lang ako ng snake plant para lang medyo mabalanse lang na meron din dito sa side. Kasi wala na akong side table. Although, sabi ng asawa ko, bakit siya daw walang side table? Kasi nga yung paggabi, nagpapatong siya ng mga gamit-gamit niya. Pero soon, pag may pera, nabibili ulit ako ng isa niyan. Pag may pera na. Ayan. So, ngayon wala pa. Ayan. So, dito naman, nilagyan ko siya ng harang dito or pinaka-divider itong kortina. Nilagay ko siya dyan. Actually, hindi talaga yan yung kortina na dapat nagagamitin ko. May in-order ako sa Lazada, pero until now, wala pa rin siya. So, hindi ko alam kasi kung kailan siya darating. Kaya, might as well, for the meantime, ito na muna. Tapos papalitan ko lang siya pagdating. All white yung binili ko na sheer na cortina. So, soon, papakita ko lang sa inyo pag dumating na, guys. So, for now, yan na muna. And maganda naman yung accent niya. Ayan, cute naman. Hindi siya match dito. So, okay pa rin. Tapos, yung sa likod nun, soon ko na lang papakita kapag naayos na, guys. So, nandoon na yung office table ko. And then, yung vanity area ko nasa kabilang side na. Yan, nilagyan ko na siya ng division para, alam mo yun, alam mo yung ito, tulugan, tapos sa kabila, doon ako gagawa, mag-edit, ganyan. So, ayan, naisipan ko lang talaga na lagyan ng divider na cortina. So, ayan guys, ang ating makeover dito sa bedroom. Na-refresh talaga ako. And ang ganda lang sa mata, nakaka-good vibes, ganyan. And lalo na tong wood na to, ang fresh pala ng wood sa kwarto. So, siguro pag nagkaroon na kami ng sariling bahay, siguro gaganituhin ko yung kwarto namin. Yung pinaka-pader is wood, tapos the rest is white paint. Ang ganda kasi nung nila, yung pagka-contrast, ang ganda, ang fresh lang talaga. So, ayan guys, babalikan ko kayo mamaya pag gabi na, mag-outro ako kasi papakita ko sa inyo yung light na yan. Kung ano yung magiging itsura niya pag gabi na kasi mas maganda siya talaga sa gabi. So, ayan guys, mamaya balikan ko kayo. Hi guys! So, ayan, gabi na. So, ngayon, ipapakita ko na sa inyo yung sinasabi ko sa inyo na yung effect nung LED light na nilagay ko. So, wait lang guys ha. Papatayin ko lang yung ilaw and then bubuksan ko lang yung ilaw. So, wait lang po. So, there you go guys. Ayan na yung ambience ng aking makeover dito sa room paggabi. Sobrang ganda guys. Papakita ko lang sa inyo yung light.
Ayan, yan yung light na nilagay ko. Napaka-perfect talaga. Alam mo yun, parang, ewan ko ah, parang kung nasa hotel, ganun yung vibes na nararamdaman ko. O, diba? Sobrang ganda, guys, promise. Natutuwa talaga ako. Ang ganda nung effect nito, oh. Sa divisorya ko lang yan, guys, binili, yung LED light na yan, na bulb type. 300 pesos. So, ayan. O, diba? Ayan guys, ito ko natatapusin ang aking vlog for today. So, hindi pa nakaka-subscribe sa aking channel, please, please do subscribe to my channel. If you like this kind of video, please give me a thumbs up. And if you want me to do anything dito sa aking channel, just comment down in the comment section below. And please click the bell button para updated ka sa aking mga bagong videos. So, abangan nyo guys yung mga susunod kong makeover. Ang hindi ko na lang nami-makeover dito sa bahay is yung veranda namin at saka yung kusina namin. So, nakapagplano na ako and may materials na ako. Sisimulan ko na yung pag-makeover doon. Stay tuned. Abangan nyo lang guys sa mga darating na araw, i-upload ko yung magiging makeover ko sa veranda at saka sa kitchen namin. So, ayan. Again, stay at home, pray hard, and don't ever forget that God is so good all the time. See ya!